Diyos marahay na aldaw sa indagabos mga tugang. Diyos maray na hapon sa indagabos. Sana yaong kamo sa maray na kamugtakan. Ngunyan aldaw ning Lunes, ika-30 kang bulan ning Agosto 2021. And welcome once again sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Okay, kunyan mga tugang, ang satuyang pag-urulayan magayunon ta ini baga manunungod sa rejection, ano? Have you been rejected? Ikaw ba'y binastig na? Ikaw ba ay naitaboy na? Ikaw ba ay naisantabi? Ano? Ikaw ba'y hindi pinansin? Yan ang pag-usapan natin. Ngayon ang hapot ko, ano ang satuyang ginigibo? How do we handle, okay, or how do we confront rejections in our lives? Yan naman mga tugang ang inspirasyon na itataw sa indo ni Father Boots Kunyan na aldaw na natamagayunan ang Ebanghelyo tangunyan. Ang Ebanghelyo tangunyan mga tugang manunungod iyan sa pag-uli ni Kristo duman sa iyang bayan na Nazareth. At ang kanyang mga kababayan, salip na siya ay i-welcome, ano? Salip na, dagos po kamo, okay? Ang ginigay mo, bakong dagos po kamo, hali kamo digde. Ano kaya ang dahilan kung bakit inong mga kababayan ni Kristo ay mga naging hospitable, kundi naging hostile sa iya mga tugang. Yan ang pag-urulayan tangon yan, okay? Kaya tuturuan ko kamo kung papaano. Bakit ikaw, Father Boots, were you been rejected? Have you been rejected? Have you experienced rejection? Iyo baga, gabos man kita. Pero I'll tell you how do I handle or confront or how do I face, paano ko ginigibo na ma-overcome. You know, we should be overcomers rather than sinasabi not overcomers. Ano ba yung opposite kang overcomers? O dapat kita ay maging victor kaysa maging defeat. Ano? Dapat kita magtagumpay kaysa maging lupaypay. Ano mga tugang, ang satuyang broadcast ko niya na daw sa tuyang ginigibong recorded po inita ngunya na daw sa tuyang sineselebrar hindi lang yung National Heroes Day. By the way, tayo mga Pilipino ay mga bayani, okay? Paano tayo magiging bayani? Kung tayo ay nakipagdigma. Hindi ka pwedeng tawagin na bayani kung hindi ka naman nakipaglaban. Tayo araw-araw tayo nakikipaglaban, nakikipagsapalaran, hindi nakikipagsapalaran, nakikipaglaban sa buhay, ano, lalo sa pandemyang ini, maraming mga tao nakikipaglaban. Kaya hinga lang, kasi pag nakalimutan mong huminga, mamamatay ka. Mahirap po yan mga tugang, kaya huwag kang makalimot huminga. Inhale, exhale. Deep breathing, yan mga tugang, kasi Father, mahina na po ang panghinga ko, kaya nakakalangan ko ng ano yata, ng oxygen, okay? May natural oxygen. Pumunta ka sa mga puno, then inhale, exhale. Pati mga tugang, inaanyayahan ko kamo na ibahanin do ako sa tuyang pangadjion. Okay? So by the way, sabi ko ining programa ta ay recorded lang ta ngunya na daw, sabi ko nga hindi lang sineselebrate ang National Heroes Day, but kami mga pari digdi sa kumbento ng San Raimundo or UST Legazpi, ano, sa mo yung sineselebrar ang ika-36 anyos ni Padre Edwin Lau OP. Okay? Siya po ay nagdiriwang ng kanyang sacerdotal anniversary sa pagiging padi. Ano? At siya po nga niya nagmisa kasubang aga. Ano? At sharing niya na talaga ang pagiging padi is not simply a calling, but it is a response, okay?
we have to respond, okay? The call is always unconditional, the call is always there, but the response sometimes is not there. The call will not cease. Ang pagtawag sa atin ng Diyos, hindi talaga yan titigil o hihinto. Nasa atin lang mga tugon o response ang paghinto. Kaya sabi nga niya, dati 4 silang naordinan, pagkatapos mo niyan, tulo na lang. Pero susarong padi kasi, di man naghali sa pagkapadi, pero limipat duman sa Amerika. Okay? At yan ang istorya kan sa iyang buhay. Ngunya mga tugang, magpangadyi na kita kang memorary, ang paborito tang pangadyion, na dainanggad kita malingaw sa Dios. Okay, sa tabang ni Maria, ngunyan pangadyion ta ang memorary. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin at taga-subaybay, ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, pagkatapos kang sa tuyang sa tuyang pagpapangadyi, welcome once again. Welcome ko girare kamo sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Sana pangadjita na maglawig manggiraray ang satuyang pamuhay-muhay, pabuhay-buhay, baga magayon baga malawig na mamanggiraray na day na maglawig ang pandemya, okay? Day na maglawig ang COVID-19, ang satuyang pangadji na maglawig ang satuyang marhay na buhay, at lalong sa ang pagiging padi me halawig, so by the way, happy anniversary Father Edwin Lau, OP. Okay, asagabo sa nagdiriwang ng kanilang anniversary, birthday o wedding anniversary. Okay, happy po. Okay, mag-enjoy po tayo. Okay, so anyway mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala.
ang pinagalan. Sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee, at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Okay mga tugang, sa tuyang ipadagos ang sa tuyang pag-uurulan ngunya na aldaw na Agosto 30, 2021, ngunya na Lunes mga tugang. Ang sabi ko nga kasubago, ining ebanghelyo ngunya na aldaw mga tugang, manunugod ini sa pag-uli ni Kristo duman sa Nazareth, sa iyang harong, sa iyang bayan. Nga lang, ang nangyari ay dahil siya gaano tinanggap kang mga tao, ano? At kaya nasabi tuloy ni Kristo, may sinabi si Kristo duman sa Inday, walang propeta ang tinatanggap sa kanyang sariling bayan. Okay? Kaya mga tugang sa tuya magayon ng pag-urulayan ini, ano? Yan talagang sa tuyang ehemplo si Kristo nang siya hindi tinanggap sa kanyang sariling bayan. Anong ginawa ni Kristo? Well, importante mga tugang, gumawa tayo ng paraan. Okay? Sabi ko mga tugang, binalikan ni Yesu Kristo ang kanyang kinalakihan, ano, sa Nazareth. Dumalo siya sa kinaugalian pagtitipon tuwing Sabado sa sinagoga. Okay? Sa araw ng pamamahinga. Ano kasi ang bawat Hudyo tuwing Sabat, sila ay nagpupunta o nagduduman sa sinagoga parang pag-adalan ang Torah. Okay? So binasa ni Kristo ang nakatakdang kasulatan at siya ay naging parang preacher of the day. Ano? Siya ang naging guest lecturer. Binasa niya yung salita ng Diyos at pagtitipon sa sinagoga, no? So nang nangaral siya ng buong husay, namangha ang lahat. Ang galing-galing nitong taong ito. Saan ba ito galing? Kasi bumalik si Kristo doon sa Nazareth. Pero marami na siya ng pinanggalingan at siguro marami na nga rin siya ng experience, ano? Nga lang hindi sila ready, ano? Ganun ba tayo? Pag mayroong mga taong na dumating sa sarili nating bayan, halimbawa sa kapatid natin, ano, na galing sa abroad, pagkatapos ang galing-galing, ay, o yumaman, sasabihin, ay, ganun yan, o siguro nauri ka lang, ay, galit, inggit ka lang, bakit ka may gagalit? Ang galit ba natin dala ng inggit? Ay, hindi po tama yan mga tugang, ha?
huwag tayong maiinggit kasi pag ikaw naiinggit at magagalit, magiging kang pangit. Magiging kang pangit, kaya huwag tayong maging inggitin. Hayaan mo, let us begin to appreciate. Wow, mas maganda yung wow. Kaysa, ay nako. Yan, ano bang madalas ang gamitin natin? Wow, ang galing niya. Ang galing niya talaga. O kaysa, ay nako, gano'n naman talaga yan eh. Ay nako, inggit ka lang. No, so wag natin pairalin ang inggit. Okay? So nang si Jesus ay nangaral at nakita nilang ay napakahusay, ano? At yung nga sabi nga, namangha ang lahat. Ngunit ay may mga tao naman na hinamak ang Panginoon, mapanghamak talaga ang ibang tao, ano? Hinamak ang Panginoon sa pag-aakala isa lang siyang karaniwang kababayan nila. They cannot take each other. Okay? Alam mo, kahit sa pamilya, may pamilya ba tayo dyan na nag-asenso, suportahan natin. O may kaibigan ba tayo, classmate ba natin, nag-asenso, suportahan natin. Siraan natin, hamakin natin. Mapahamak talaga ng ibang tao, ano? Dapat hindi. Tayo, after all, hindi dapat tayo maging pahamak o nanghahamak. Dahil tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Nakakalimutan na tayo mga anak. Hindi. Huwag tayo magpapahamak o maghihinamak. Okay? Dapat tayo ay maging appreciative. Okay? Kaya marami sa atin ang natatakot magsalita ng katotohanan. O minsan natatakot kasi Father, baka magkamali ako eh. Alam mo, alisin po natin ang takot. Ano? Kasi hindi po maganda yan eh. Alisin natin ang takot na magsalita. Well, kailangan talaga maging may tapang tayo. Kasi ang taong makatotohanan, may tapang. Kaya ngayong araw na ito eh, bayani. Ano? Yung mga bayani ay makatotohanan. Hindi nagsisinungaling. Ay kaninang umaga nga eh. Pag may nasabi si Father Ernie, gusto ko ring i-share, sabi niya, the evil is in the detail. Kasi yung mga taong nagsisinungaling, pag dinitali mo na yan, magkakaiba-iba na. Tanda ulitin ko the evil is in the detail. Okay? Kaya mag-ingat po tayo mga tugang dyan Kaya diba, minsan, dapat imbestigahin natin ang sarong tao, hindi grupo. Alala ko tuloy yung apat na magkakaibigan na late sila sa klase. At sabi, ma'am, late kami kasi na lupus, okay? Nag-flat tire ang aming sasakyan. Okay? Nag-flat tire ang aming sasakyan. Okay? Ang ginawa ng teacher, okay. Sige nga, isa-isa ko kayong tatanungin. Tapos sabi ng isa, nag-flat tire po ang aming sasakyan. Ang isa sabi niya, yung sa kaliwang unahan na flat. Yung isa naman tinanong, yung isa po ay na flat yung kanan. Kanan na nasa hulihan. Tingnan mo, iba na kaagad ang sagot kasi yung sabi nila na flat tire ang sabi nila na flat tire ang aming gulong na nasa harapan. Okay? Ang yung kanan. Mali na kaagad. Sabi, kaliwa yun eh. So, alam mo, pag nag-iimbestiga kayo, tanungin nyo, hindi grupo. Kasi pag grupo, malakas yan. Kaya sabi nga, the evil is in the detail. Okay? So, mga tugang magayunan Kaya mag-ingat po tayo dyan Kasi marami mga tao ang natatakot nga na magsalita. Okay? Dahil sa baka magkamali. Pero sabi ko mga tugan, huwag tayong matakot pag ang katotohanan ay kakampi natin at tayo ay kakampi ng katotohanan. Okay? So, yan mga tugang, ang importante si Jesus ay nasa katotohanan. Kaya nga, una nga sa lahat, pag
dumarating ang mga pagsubok, nasa katotohanan lang tayo. Ano? Panig tayo ng katotohanan. Huwag tayong pumanig sa katiwalian. Okay? Huwag tayo maging panig ng mga kasamaan o korupsyon. Okay? Dapat tayo maging panig ng katotohanan, ng kabutihan. Hindi ng, panig ako, Father, pag na may pera na. Pero pag walang pera, magkano ka ba? Okay, wag natin ipagbibili ang ating dangal. Ano? Kaya mga tugang magayunan inihong sinabi ng Panginoon, huwag tayong matakot. Kasi marami sa atin ang natatakot magsalita ng katotohanan sapagkat hindi tanggap ng ilan ang paglalahad ng totoo. Kaya minsan ang sinasabi nila, hindi na totoo. Sasabihin nilang nila ang mali o ang katiwalian kasi mas madali daw tanggapin ang kasamaan o ang katiwalian kaysa ng katotohanan. Okay? Pero alam niyo mga kaibigan, totoo siguro, madali. Okay? Pero alam mo, hindi rin magtatagal yan. Sapagkat kahit anong tago mo, ito, sorry for the example baka siguro, oy, sino umutot sa inyo? Otot. Otot. Sabi niya, sino umutot sa inyo? Wala, hindi nagkukumukutat. Yan. Pero alam mo, kahit na hindi ka nagsabi, malalaman kung saan nanggaling yung utot. Para utot. Mga kaibigan, sorry for the example. But anyway, gusto ko lang kayo patawanin kasi sa pandemyang ito mga tugang, marami na sa atin ang nadidepress. Ano? At kaya minsan nalilito ako Bakit daw kasi minsan, pag mahina ang survey, ay kakunti ang naging positive, nag-aalala tayo. Pag marami naman ang positive, namomroblema tayo. Ano ba talaga, Father? Kaya nga hindi na ako nakikinig dyan Ni statistics lang yan bilang lang yan. Ang kulang sa atin, pagmamalasakit. Yan ang importante. Marami mga tao ngayon ang nagkakasakit kasi marami mga tao ang hindi na nagmamalasakit. Okay? Tayo magmalasakit tayo. Paano tayo magmalasakit? Bigyan natin ng lakas ang bawat isa. Bigyan natin ng inspirasyon. Kaya mo yan. Will to survive. Will to survive. Patay na mga kaibigan, padagusta ang sa tuyang mga pag-urulayan sa tiyan. Kasi sabi ko sa Indo, ang second part, yun nga ng gospel, pero ang mga tugang, ang magayon na pag-urulayan ang manunungod sa how to overcome. Okay? How to overcome. Sabi nga ng Panginoon na lalo na sa panahon ngayon na kung laganap ang maling balita, mga fake news na kinakalat, lalong tungkol sa pananampalataya sa Diyos kay Kristo, maraming mga fake. Mahirap nga ang magtiwala. Okay? Pero kaya, we have to test. Mahirap nga ang maging propeta sapagkat ang trabaho ng propeta ay ang magpahayag ng katotohanan. Okay? So, kailangan natin ng mga propeta ngayon. Sabi nga ni Mother Teresa na ngayon santa na, what the world needs are not so much teachers, okay, kundi witnesses. Ang propeta ay isang testigo, okay? At ang testigo niya, ang saksi niya sa kanyang hindi sa salita, hindi sa kanyang puso, kundi sa puso at kanyang mga gawa, okay? So kanyang diwa at gawa. Okay? So mahirap ang maging propeta sa kasalukuyan panahon sapagkat marami ang hindi tanggap ang katotohanan na ang Diyos ay mapagmahal at mapagpatawad. Mahirap. Kaya nga labanan natin, buwagin natin ang kasamaan sa pamagitan ng pagpapahayag ng katotohanan. Mas gusto kasi nilang mamuhay ng ayon sa kanilang kagustuhan at hindi sa kagustuhan at kalooban ng Diyos. Okay mga kaibigan, mag-break muna tayo. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alauna 35. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Coca-Cola, sarap pag magkasama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang magayon at marhay na programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. By the way, iniho ay sarong tape lang ini, recorded po ini kasi ngunyan ay birthday ni Father, anniversary ng pagiging pare ni Father Edwin Lau. Birthday nung nakaraan ni Father Joseph Rakid. Okay? Ngunya sa kuya ng itatao sa Indo na gumawa nga tayo ng paraan sa panahon na tayo ay itinatakwil.
I'd like to share with you how to deal with rejection in healthy way. Okay? Healthy way sa tamang pamamaraan. Sabi nga ng mga psychologists. Totoo, any rejection hurts. Masakit yun eh, di ba? Matakit, Father, matakit. O masakit talaga yan. Anumang mga rejections sa tuyang buhay. Ka ba nabasted na? Makulog ba yan? Makulugon, Father! Martiyong kalabado talaga. Dahil man, tulog ka, makulog ba? Nasaktan ka? O, dahil hindi ka tinanggap? O, pagkatapos masakit. Okay, yan. But anyway, it is dalawa naman iniho. Okay, at least ining part na ni support part, alis ang ano ko, ang topic ko is not to hurt people, not to reject people. Okay, una-unta muna ito, yung mga nare-reject. Na? Importante, but we have to move on. Kasi sabi nga, we have been rejected at one point or another. Okay? Whether it be from new love interest, sa job application, o kaibigan, whichever rejection you are facing right now, ito ang inspirasyon ni Father Boots. Okay? The fact of the matter is that rejection hurts. Totoo yan, ha? Masakit talaga. And when you put it out all on the line to get a breaking no, masakit talaga. Because we all like to receive the answer, not rejection, not negation, but affirmation. Okay? So, but huwag tayong, huwag tayong titigil sa rejection. Because sometimes, rejection is another direction. Okay? Magaling mga Father, naisip mo yon, iyo baga, sometimes you are rejected in this place, yung pala because God has a better plan for you, you have been directed. Kaya nga, yung rejection is another way pala for another direction. Yan. Kaya huwag mo sasabihin, yan mo, God is planning something better and best for my life. Hindi ba? Kaibigan, sabi ko nga, one time nag-ulay kami ni Malu. Sabi ko, Malu, araw talagang buhay kaan. So yan, rejection, okay, yung mga experience natin, rejection is another direction. Di ba, Lulu? Yung kaibigan ko, Lulu, Malu, grabe tala. Okay, so at any mga tugang, ang isi-share ko sa Indo, number one, understand why rejection hurts so much. Alam na natin yan. Talaga nasasaktan tayo, ha? Tanggapin natin, nasasaktan tayo. Huwag mo hindi ako nasasaktan, Father. Hipokrito. Lahat tayo nasasaktan. Natural po yan. Number one, okay? Understand na masasaktan tayo. Number two, take a step back and practice some self-care. Yan. Baka nakalimutan mo ng alagaan kasi ang sadiri mo. Step back ka. Medyo, ka muna. Sabi nga, huwag forward ng forward. Okay? Importante na kita ay mag-step back. Okay? So, pag gano'n niya, mag-step back ka muna. Ka muna. Step back nga ni. Sa Bicol ka yan. Hindi sulong. Ka muna. Urong pala. Urong ka muna. Mag-urong ka. Hindi sulong. Kasi sa buhay, sulong ka ng sulong, hindi ka umuurong. Dapat sulong, urong. Yan. Okay. Pero hindi sulong, urong. Delikado yan, ha? And then, self-care. Okay. Alagaan mo sarili mo. Okay. Siguro, magkaroon ka ng prayer time. Okay. Then, mag-yoga. Okay, take a bath, nililigo. Ang init lang ng katawan niyan, paligo mo. Sabi nga, listening to music, listening to Father Boots. Yan, importante. It makes you feel good. Okay, and helps you calm down. Kalma ka muna, okay? Number 3, take some time to process your emotion. Okay? Alam mo, mga emotions natin, dapat i-process yan. Okay? Bakit ako nalulungkot? Bakit ako masaya? Mahirap yung hindi mo alam, i-process mo yan. Okay?
Okay? One exercise that you can do in processing your emotion is write down all the emotions you are feeling. Okay? Sulat mo. Okay? And pair them with thoughts that are going with emotions. Okay? So, sabi nga, know your emotions. Just by doing that, you are getting some distance, and then you can cope with the rejection better because you are not just all tangled up. Okay? So, isulat mo ha. Your emotions are never right or wrong. They are just there. Emotions are simply emotions. Natural lang po yan. Magalit, natural lang po ang mainggit, natural lang po yan. Pero we have to process them. Okay? Importante na write them down. Okay? I feel like that. Number 4, practice self-affirmation. Okay? Yan ang importante kasi madalas ang narinig natin yung ibang tao. Ano? At ang narinig natin, rejection, negation, walang iba. Ano? Beyond simply acknowledging your emotions, try to write them down. Some things are positive about yourself. May mga kabutihan ka naman, di ba? In other words, cope up with list of your strength and values. Di ba? Sabi mo, sabi nila, ganyan ka din. Hindi naman, mabait ka naman, hindi ba? Matalino ka. Okay? Maganda ka. So, start affirming yourself. Alam mo, ginagawa ko yan. The first thing I do in the morning is, okay, God loves me. That's my affirmation. Mahal ako ng Diyos. Kaya sinasabi ko rin sa inyo ba, mahal ako ng Diyos. Okay? And this doesn't mean just talking yourself up, but thinking about what makes you, you. Yun. By helping you hold on to things that are part of you, these affirmations will help you feel stronger just by recognizing who you really are. Okay? And how you identify yourself. Okay? Kasi kadalasan, nagkakaroon tayo ng self-doubt. Alisin natin ang self-doubt. Okay? Remember, self-doubt, okay, often comes with rejection. Okay? Importante. Number 5, spend time with the people you love. Natural yan. Kung may problema ka, kanina ka pupunta yung doon sa mga taong naninira sa'yo? Hindi. Pupunta ka doon sa nagmamahal sa'yo. Sabi nga sa akin ng pinsan ko, si Manny Julius Napal, sabi niya sa kuya, alam mo Noy, parang humaba ang buhay mo, pumunta ka doon sa mga taong nagmamahal sa'yo. At kung gusto mong mamatay ka kaagad, pumunta ka doon sa mga taong kinaiinisan mo at naiinis sa'yo. Magagalit ka, magkaka-blood pressure ka, high blood pressure ka, magagadang ka. Totoo mga tugang ha, kung gusto mong humaba ang buhay mo, pumunta ka doon sa mga nag-a-affirm sa'yo, nagmamahal sa'yo. Hindi yung mga nag-aaway sa'yo, naninira sa'yo, o mamamatay ka kaagad. Spend time with the people you love. Okay? Eh kung wala kang mga people with love, look for someone yung BFF mo. Okay? Alam mo, may BFF ako, marami akong BFF. Pag may problema ko, yung alam hanggang ngayon. Oh, yan, si Malu, si Lulu, yan, mga kaibigan ko yan. Ano? So yan, kailangan yan eh. Mayroon kang masasabihan. Sabi ka nga, mayroon kang mahihingahan. Kasi pag hindi ka na huminga at hindi ka nakahinga, mamamatay ka. In other words, simply, kailangan mo connection. Pag wala kang connection, wala na. Remember, connection is so important because it reminds us of all things that we can remember in that moment. It reminds us how lovable we are, that people care about us, that we are worthy after all. Napakaganda, di ba? Then number 6, or even just think about them. Kundi pakinggan mo or alalahanin mo, think of someone who's important in your life. Yan. Okay? Probably mag-ano ka ng mga retrato, enjoying your time together. Balikan mo mga album mo. Nakakalimutan mo naman. Kasi marami ako mga pictures eh. Balikan mo mga nakaraan na magagandang bagay. Okay? Sometimes by repeating that and seeing the pictures, you start to take it inside and then you can carry it in your heart more strongly. Okay?
So when difficult situation comes up and you feel rejected, you can go back to that image of that person, even just in your mind, and feel comforted by them because you have been practicing feeling comforted. Yan nga alam mo, sa kasama yan sa blessed are those who are comfort. Okay? Yan importante because they will be comforted. Number 7, okay? Remember to be kind to yourself. Okay? Huwag na masyadong higpitan ng sarili. Okay? Huwag naman higpitan ng ibang tao. Dapat luwangan natin. Pag kayo'y nagigitara, minsan ang gitara mayo sa tuno. Higpitan ang iba luwangan. Hindi lahat mahigpit Ganun ang buhay Kahit tingnan natin, ang daliri natin na 5, hindi pantay-pantay. So in other words, huwag mong pagpapantay-pantayin. Hindi pwedeng pantay-pantayan, hindi pwede. At the same time, sa higpit, saka sa turos, tuturusan mo, higpitan mo, luluwangan mo. Dapat ganun po talaga yan. Okay? So, importante mga tugang, remember to be kind to yourself. Okay? Minsan, hindi na tayo kind sa ating mga sarili. We are so unkind. Okay? We are not compassionate with ourselves. Let us be compassionate with ourselves and let us also be compassionate on other people. Number 8, engage in healthy habits. Okay? So, ano ba yung mga healthy habits natin? Siguro, mag-exercise. Okay? Uminom ka ng maraming tubig. Stay hydrated. All which can help you stay strong in the face of rejection. Tanda natin, okay, sabi nga ni Becker helps. Sabi niya, the healthier your lifestyle, the more resources you have then to deal with difficult situations. So lifestyle check. Okay, number 9, don't let rejection stop you. Okay? Huwag ka na tumigil. Tandaan mo, sabi nga ang taong tumitigil, okay, at nanggigigil, hindi makakarating sa kanyang paroroonan. Totoo naman, quitter never wins. Talaga ang talunan kasi nag-quit sila. No. Okay lang. Don't let rejection stop you. Move on. Okay? So the next time you turn down for a date or don't get that job applied, remind yourself that rejection happens to everyone. And instead of allowing yourself to be devastated and beat down, ask yourself, what can do going forward? Ano bang magagawa ko? The most important thing is not to sit in the rejection, but to say, is there anything I can learn from this experience? Yan. And then, what can I do moving forward? Maganda na, what can I learn from this experience? But anyway, mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po dito, Congressman Fernando D. Cabredo, ta kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dilubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Okay mga tuga, pagkatapos na magtao kita ning mga how to handle
rejection, ngunya naman, iwasan na natin ang mag-reject ng mag-reject. Tuturuan ko na kamo how to affirm one another. Ini ang importante mga tugang sa buhay, no? Kasi bago, yung sinabi ko sa mga biktima, ngayon naman, stop victimizing people. Okay? Let us make people inspired. Okay? So, how to affirm, okay? Hindi po, bibigyan ko kayo ng example. Okay? Kung may mga nakikita kayo mga tao na mga nag-aasenso, huwag kayo mainggit. Okay? Huwag tayo mainggit. Let us say, wow! Okay? At the same time, sabihin hindi, no, I just want to let you know how proud I am. Okay? I just want you to know that how proud am I for you. Okay? I'm happy for you. Yung mga ganun na, I'm happy for you. Halimbawa, may maagom na, I'm happy for you. Okay? Halimbawa, may nag-asenso, I'm happy for you. I'm proud of you. Okay? Alam niyo, importante mga tugang yan eh. Let us fill this world with affirmations rather than rejections. Okay? Okay? At sabi mo, you really work hard for us. And even when things may feel tough, I just want you to know how appreciative I am. Wow! I really appreciate what you are doing. Ano? Alam mo, I cannot but mention isa sa mga digdihong amigo ko, si Father Jemay. Si Father Jemay Bagadigdig. Bagong padi, batang pari digdi sa assign digdi sa San Raymond. Wow, I really appreciate him. No? Talagang ano siya eh. Pag may birthday, talagang he will take time out na maghanap ng something. Oh, last time birthday ni Father Joseph Rakid, ang ginibo niya, alam mo si Father Joseph Rakid, 66 years old na pala siya. Binigyan niya ng regalong cane. Tungkod. Pati yung mga tugang, magayon baga. The important thing is the thought of appreciation. Let us become appreciative rather than mga negative. Let us be positive rather than negative. Ano? So, importante yan. Sabihin natin, isa sa mga words of affirmation, I feel so lucky to have you. Mabuti na lang, nandito ka. Mabuti na lang, ikaw ang napangasawa ko. Mabuti na lang, ako'y naging kasama. Naging kasama kita sa trabaho. Ano? Magayong baga, I am here for you if you need me. Na magayunon ini. Pag may problema ka, I'm just, sabi nga kito, I'm just text away. Yan, importante baga? I'm just text away. Nandito lang naman ako eh. Father, kasi nahihiya ako. Pag nahihiya ka, ibig sabihin, hindi kita kaibigan. Kasi nahihiya ka. Pero pag kaibigan mo ako, alam mo ang mga kaibigan ko, anytime tinatawagan ko nga, minsan tinetext ko, miski hating gabi na yan. Kasi kaibigan ko eh. Pero pagka hindi mo kaibigan, mahirap, mag-iisip ka, magkukontinuar ka. Ako, nahihiya kasi ako. Kung ang tingin natin sa isa't isa parang employee-employee relationship lang, o master and servant relationship, mahirap. But ang tingin natin, if we are friends, talaga anytime, okay, you can count on me. Yan ang importante. So, I am happy. Okay? I feel so lucky to have you. Okay? If you need me, I am just here. I want to help you. I am here to support you in any way I can. Magayunan mga tugang ang mga affirmation ito. We can always affirm our brothers and sisters. You can do this. Paano natin magagawa ito? Change your ugali. Baguhin natin ang ating pang-uugali. Okay? Kasi doon nagsisimula yan eh. Kaya nga ini programang iniho, sana nakakatabang sa indo, no? Change your behavior. Let us change our behaviors. Baguhin natin ang ating ugali. By changing our behavior, we change the way you react to the other person. Okay? Okay, yan. You can use affirmations to bring about this change in yourself. Say something good to yourself. Say something good to yourself. It is easier than you think to influence others
by your response to their words and actions. Okay? Importante mga tugang yan. Okay? So, encouraging affirmation for others. You have the biggest heart of anyone I know. You bring out the best in me. I am eternally grateful for our friendship. You are unstoppable. I am a better person because of our friendship. I have learned so much from you. The world is a better place because of people like you. And mga kaibigan, magdasal na po tayo. Sana nakapag-inspire si Father Butch sa Indo sa panahon na tayo ay nahihirapan, we feel rejected, we feel negative. Here I am. There is God. Ang madalas na sinasabi ko, mayroong Diyos. At ang Diyos na yan hindi nagpapabaya sapagkat ang Diyos natin ay mapag-aruga at napakahalaga. Kaya mahal na mahal talaga tayo ng Diyos. Ngayon magdasal na po tayo ng dasal natin na San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa indagabos mga tugang na naginanyog kang marahay na hapon with Father Butch Bombase OP. Sana marahay ko, okay? Napaganda ko, napabuti ko ang inyong pamuhay-buhay sa pamagitan ng appreciation, not negation. Let us always try to affirm one another rather than to reject one another. Maraming salamat. Bukas magkita-kita muli tayo alauna hanggang alas 2 sa programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Bye for now, and something good is going to happen to you. And let us all say, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kalooban ng Diyos at kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Everything will go fine. Thank you and I love you. Bye-bye. We stand before the grand horizon. Gumagaan ang inuman pag Sunday light. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday light.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga-ngaanin salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau, kan DNR. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 2:05. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Neurobion. Para sa pangalas 2 na pagbabareta, digdi po sa Radyo DZGB, ngayon na aldaw ng Lunes, petsa 30 kan bulan ng Agosto taong 2021. Mahahampang sa isyu legal ang propwestong paglansar nin bakuna bubbles para iseparar ang mga fully vaccinated kontra COVID-19 sa mga bako pa bakunado. Inisigun kay Justice Secretary Menardo Guevara, nalaog ng GAD ang nasabing lakdang sa isyu din diskriminasyon. Sigun kay Guevara na may valid medical reasons ang ibang tao kaya dapat mabakunahan kontra COVID-19. Tinawan pa nindoon ni Guevara na ang planong pagkakaigwanin bakuna bubbles kaipuhan para protehiran ang mga mababakunahan o nabakunahan
nasiring man ang mga daipan natutudukan, inganyaron ang mga bakunado para magpabakuna, asin makatabang na mapakusog ang ekonomiya ka nasyon. Inisigun sa iya, maski bako pa available ang bakuna sa nagkapirang lugar kung kaya dapat mag-ingat ang gobyerno sa mga lakdang kaini. Yan ang pangalas 2 sa pagbabarata, digdi po sa Radyo DZGB. Ini po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neurobio